morning mga kachoy. Yun, welcome to my YouTube channel mga kachoy. Pumunta kami mga kachoy dito sa sa Tarlac sa bayaw ko. Yun yung bayaw ko mga kachoy. Yan mga kachoy, sabi ko sa inyo yung mga kachoy, sipag talaga ng bayaw ko na to. Yan, kumuha siya ng mga kachoy, pagkain ng kalabaw. Dito siya mga kachoy sa mangga nila. Yan mga kachoy, ganda ng nila dito. Probinsya talaga mga kachoy. Yan mga kachoy, yung niya. Kuya Mario, yung kapatid ni Kuya Ulan. Magpapatanim daw siya ng mais, kaya pinapatubig siya. Dami ito yun. Mangga. Nabalutan nila mga yung mangga. Sana all. Ayaw dapuan ng insekto. Yan ang kapatid ko. Wala ka ba isa-shout out, Ate Net? Shout out sa taga Malabon. Ate ba? Yung ate ka, Ate Banji. Malabo pati mga kasi. Yan o. Yan ang... Yun! Ang ganda pala ng ate ko. Yan mga kasi, ang dami lang Ba't ganito? Nabiyak na? So dapat pala para di maging ganito mga ito. Yan siya. Babalutan daw, binabalutan daw. Daming manggo. Ang dami nilang bibi mga kachoy. Tingnan natin. Yun o. Daming bibi mga kachoy. Wow! Ang ganda talaga pag sa probinsya. Yan. Ayun, dami. May gansa pa. Sana all, daming alaga. Kaya mga kachoy, yung dami pa dito. Ano kaya ito dito? Kambing? Ay, manok. Bibi siguro dyan mga kachoy. Mayroon pang baboy mo ba ito? Native na baboy. Yan na lang mga kachoy. Sabi, madali. Takot ka kay Roljoy? Naginiago ba? Takot. Grabe, ang dami nila dito. Puno naman. May bunga pa naman mga. Sana all. Anong ganitong taniman ng mangga. Bayaw pa din mga. Maiyain kasi yung bayaw. Sa'yo nag-birthday mga kachoy, pinuntahan namin dito sa Tarlac. Sa Tarlac pala tayo. Sa may Victoria Tarlac. Ayan. Yung katulong-tulong ni Bayaw. Yun o. Ayos ah. Ito ka Brad. Brad, ginagawa mo. Sa kanya kaya ito. Ang dami niya. Ayan, pinakain niya. Bali, kumukuha si Bayaw ng dulo ng ng tubok, yun ang pinapakain sa mga alaga. Yan, alagang baka. Yan ang Bayaw ko, yung birthday mga kachoy. Happy birthday! Mahihain kasi yung Bayaw ko mga kachoy. Kulik-lik. Dito kasi kumakasin nag-aral ng high school. So ito yung service namin papuntang school mga kachoy. Kulik-lik yung tawag sa amin. Ang traktor ata. English ba yun? Traktor? No. Sa tawag sa traktor. Yan. Service namin sa mga kachoy. Mag-aaral dati. Sa kumpare nga mo. Shoutout nga pala sa kumpare ko si Raymond at Joel. Anong ginawa mo sa motor? Nasubra na ata sa braking niya. No. Braking ko lang mga kachoy yung motor na kinuha ko sa nilugulugang. Mukhang pinag-practicean na ata ng kapatid ko mga kachoy. So safe naman siya kung madulas man siya. Buwangin lang na niya naman wala di siya magagasgas.
yun mga katoy, ano, bali mamaya siguro mga katoy, magkano tayo, mamimingwit tayo or magdadala doon sa may ano daw, sa may barangay Canarem. Kasi doon lang yung ano, yung merong ilog dito mga katoy, tsaka sapa. So tatry ko rin mga katoy, doon taltalon doon. Mamaya siguro mga katoy, mag-aalmusal muna kami mga katoy. Umalis kami ng ano mga katoy, sa Manila, ano, mga ano na yun, mga alas 4 ng madaling araw. Mga katoy, yung ano, yung kuya ko, kapatid ni Kuya Ulan, nagpapatubig. Yun, Kuya Mario. Busing! Istak ka muna! Ayan ang lupa niya mga katoy dito. Palayan niya. Pagka mga katoy, pag tagulan, tinatanim dyan, ano, palay. Yun. Pagka tag-init naman, munggo, saka tubo, minsan tubo. Ito ngayon ata, ano, yung ilalagay niya dyan mga katoy, yung ano, tatanim niya mais ata daw, sabi ni ate. O dalawa yung patubig niya doon mga katoy. Ganun dito mga katoy sa probinsya, kailangan masipag ka lang dito. Yun, maluwang-luwang din yung lupain, yung sakahan. Dalawa lang kami nagmotor kasi na mag-asawa si kuya ko, bayaw ko, ako lang mag-isa dito sa motor. Pernik 8 pa lang mga katoy. Yun, salamat sa inyo mga katoy sa pagsama. Yun mga katoy, dito na kami mga katoy sa bahay natin. Yun yung bayaw ko. Pahinga muna kami dito mga katoy. Ano bayaw? Sino i-shoutout natin bayaw? Malabon! puro taga Malabon yung shoutout. Yun, pahinga muna dito mga katoy. Pahinga muna kami habang kakain kami ng ano mga katoy. Kakain kami ng saging mga katoy. Kain tayo mga katoy. Yun mga katoy, may natira pa mga katoy sa handa ni Kuya Ulan. Yun, sarap mga katoy. Papayitan. Parang sobrang napakayain na talaga ang bayaw ko. Yeah, wala na. Ano yung shoutout natin? Shoutout mga kajoy, dito tayo. Magpulutan tayo ng kambing. Yun! Tiraga na lang to, tiraga na. Yan ah. Kuha kami mga din ng ano, ng kalamansi. Para doon sa ano mga katoy, sa papaitan. Yun. Yun mga katoy, kuha tayo ano, kalamansi. Ang dami pala oh. Iba yun ako. Hinog? Dami oh. Yung ginaganda nito mga katoy. Tinakaw to mga katoy, sa kay Lola to. Sa Lola ni Kim to, sila nanay. Sa mama ni Bayaw. Kasi namatay na nga pala yun. Go! Pahingi po nanay. Ang dami oh. Ito na mga katoy oh. Papaitan yan mga katoy oh. Yun! Thank you Bayaw! Kain tayo mga katoy! Yun! Kain muna kayo mga katoy! Salamat sa inyo mga katoy pagsama!